ibong uwak. Dito sa amin ang tawag dyan sa ibong itim na yan, uwak. Yan o. Yun. Meron siyang binabantayan. Yung kinakain ng aso. Gustong agawin ng mga ibon. Yun o. Yun. Yun o. Yan, yan, yan. Yan. Yun o. Nagtitipon-tipon ulit sila. Yun. Naglagay kasi ako ng pagkain kanina dito. Inaagaw sa aso. Yan o. Yan o.